Tiniyak po ng pamahalang lungsod ng Dagupan na umaabot sa mga mahihirap na residente ang mga pangunahing serbisyo ng gobyerno sa pamamagitan ng regular na konsultasyon at direktang pakikipag-ugnayan sa mga komunidad. Ito ay alinsunod umano sa layunin ng United Nations Sustainable Development Goal 1 na No Poverty sa pagsusulong ng pagwawakas ng lahat ng anyo ng kahirapan at pagbibigay ng pantay na akses sa mga serbisyong pangkabuhayan at panlipunan. Patuloy ang pagtugon ng lokal na pamahalaan sa iba't ibang pangangailangan ng mga Dagupenyo gaya ng pinansyal na tulong, serbisyong medikal, pagkain, kabuhayan at iba pang batayang pangangailangan. Samantala, sunod-sunod rin ang pagpapatupad ng mga programang makakatulong sa pagpapaangat ng kabuhayan ng mga mamamayan, lalo na sa mga nasa laylayan ng lipunan bilang bahagi ng mas pinaigting na kampanya laban sa kahirapan. IFM News. IFM News. IFM News.